Hi! Ako pala si Torogi at ang pag-usapan natin sa video nito ay about cryptocurrency. Paalala lamang, hindi ito financial advice. Ang hangarin ng video nito ay para magbigay linaw sa mga bagay na minsan hindi klaro sa ating buhay katulad ng cryptocurrency. Tara, samahan niyo ako, ipakita ko sa iyo kung paano magsimula. Okay, magandang araw sa ating lahat. Ngayon pag-usapan natin ang Binance at kung paano natin palaguin ang ating Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Cardano, XRP, Ripple, anumang coins meron ka, may paraan para mapalago mo yung mga coins na hinuhold mo. Ito ay para sa mga long-term na investor. Ito ay para sa mga taong gusto mag-invest sa cryptocurrency at yung mga taong may coins na hinuhold for a long time. Okay, so ngayon, andito tayo sa Binance. Kung hindi ka pa nag-create ng account mo sa Binance, pwede ka mag-create. Ang link ay nasa description. Okay, so once na-create ka na ng Binance account mo, mag-login tayo. So ako, nag-set ako ng two-factor authentication. Ganyan ko lang siya. Naka-login na tayo. Tapos, ang gagawin natin, of course, magdi-deposit tayo ng pera muna para makabili tayo ng coins. Ngayon, papakita ko sa inyo paano mo na mag-deposit using your debit card, Visa or Mastercard, credit card pwede. Okay. So, punta ka dito sa Buy Crypto banda. Once nakalagin ka, makita mo dito, Buy Crypto. Okay. Make sure na PHP nakalagay. So, ibig sabihin, peso. Okay. Pag-click mo, ayan o. Pag nakalagay yung USD yan, lagay mo ng peso. PHP. Ayan. Papakita yung PHP. Tapos ngayon, unahin natin yung credit card. Credit, debit card. Okay, click natin yan. Pag-click natin, okay, in term yung amount, lagay tayo ng 20,000. Okay? So, maglagay tayo ng 20,000. So, ibig sabihin, 20,000 lang kaya natin ilagay muna. 20,000 pesos. Okay? So, pag ma-convert yan into BTC, Bitcoin 0.006. Kaso, hindi yan ang gustong bilhin eh. Ang gusto kong bilhin yung etong USDT. 20,000 pesos ang ibibili natin ng USDT. So, ang USDT ngayon, ang makukuha nating USDT is 401.25 USDT coin. Okay? So, buy. Click mo yung buy. Ilagay mo yung card number mo. Ito, basta ilagay mo yung card number mo, yung expiration ng debit card mo. Then, yung CVVs, yung tatlong number sa likod ng card. So, after nan, click next, yung address, tapos pay now. Ang price ng isang USDT coin ngayon is 49 pesos and 86 cents. Okay, tapos may fee na 400 pesos. So, maliles yun, ang makukuha lang natin na coin is 393.07 USDT coins. Confirm mo lang. Punta ka dito sa may yung wallet. Dito ka nakalagin ka na wallet, fiat, and spot. Pag check mo ganyan, makikita mo na yung binili mo dito. So, eto na yung binili natin, 393.69. Parang bumaba agad-agad. Ayan, bumaba nga. 71 kanina, 0.71 kanina, di ba? Ganun po, bumili ng coins using your debit card or credit card dito sa Binance. Ngayon, paano pag wala kang credit card? Paano pag wala kang debit card? Okay, merong paraan dyan, basta may GCash ka. Papakita ko sa inyo kung paano bibili ng crypto or paano bibili ng coins using your GCash. So, gagamitin natin ngayon, balik tayo sa Buy Crypto ulit. Make sure na PHP ulit yan. Tapos, punta ka dito sa P2P Trading. Malalayo nung una, dun sa may debit card tayo, may fee siya na 400 pesos. Dito, walang fee. Pero, ang kaibahan lang, ang price ng coins. So, yung USDT, binili natin dun ng $49 point something. Okay, mura yung coins dun na, pero may charge pag credit or debit card ng 400 pesos. Ngayon, pag pupunta ka naman dito sa P2P, walang charge, walang fee. Kaso, ang mga nagbebenta, tinasa nila yung price, 51 pesos ang isang USDT. Dun 49 lang. So, paano tayo makapag-transact dito? Ganito yan. Okay, etong banda rito, mga sellers to. Okay, tandaan nyo, mga sellers to. Tapos, ang ginagawa ko, make sure na PHP to
Kasi pag hindi PHP to, mga iba-ibang lugar nagbebenta, dapat yung mga Pinoy lang. So makita mo dito, mga sellers, at iba-iba yung price nila. Dito, sa pinakataas, siya yung pinakamababang price. Tapos dito naman, bank transfer ang mode of payment niya. Pero pwede mo, pag bank transfer, pwede mo na siyang may transfer using your GCash account. Punta ka lang doon, kukunin mo yung bank account niya dito. Okay, tuturo natin mamaya. Ngayon, check mo pang isa itong seller. Itong seller, kung ano yung rating niya. Ito, mayroon siyang 1,446 orders, pero ang rating niya is 89.54%. Not bad. Okay to. Okay to na seller, okay? So, kaso, ang minimum na dapat mong i-order is 20,000, tapos ang maximum is 100,000. Ngayon, i-test lang natin. Ipakita ko lang sa inyo kung paano bibili gamit yung GCash. Hindi, tingin tayo ng mas yung limit. Mas mababa naman, konti. So, naghanap tayo ng seller na maayos. So, ang nahanap natin ito, si USDT Bank. So, ang binebenta niya per USDT is 51 pesos and 4 cents. So, ang minimum niya is 10,000 pesos. Ang maximum is 216,500. Okay, mayroon siyang rating na 99.12. Maayos na yan. So, ang gagawin mo lang, pag gusto mong bumili sa kanya, i-click mo lang to. Okay, ito. Buy USDT. Tapos, ilagay mo, bili tayo ng 15K. Magkano is 293.88 USDT ang matatanggap natin. I-click mo tong buy USDT. Dapat hindi naman masyadong mabilis pero may oras dito. Yung price kasi nagbabago. Ngayon, buy USDT. Click natin to. Buy USDT. Antayin mo lang siya. Okay? So, Union Bank siya. Ngayon, tandaan nyo, bago mo i-click tong transferred, nakabayad ka sa kanya. So, ang gagawin mo, pupunta ka ngayon dun sa GCash account mo. So, magbabayad ako. Okay, teka, ipapakita ko sa inyo. So, may oras siya. Tignan mo yung oras na binigay sa atin. 7 minutes na lang natitira sa atin. Okay, papasok lang tayo. Ngayon, magbabayad tayo sa send money, then send to bank. So, piliin mo dito yung bangko niya. Since yung bangko nilagay niya is Union Bank, nakita niyo doon, Union Bank of the Philippines. Click mo lang yung Union Bank. O, ngayon, ilagay mo yung pera na magkano yung pera. 15,000. 15,000. Account name is Alden. Si Alden Richard ata to Aldin Rent. Dapat kompleto para walang lusot. Account number, of course, yung account number niya 10 yung bank 109 yung bank account number niya 1094248000051. Ulitin mo. Okay, 10109100942. Ngayon, pwede mo ilagay yung email mo. Ilagay yung email ko para ma-send lang yung resibo. Okay? Ngayon, send ko na siya. 15,000. Click mo yung send. Okay? So, babayaran natin si Aldin Renz Unson ng 15K. Tapos, bibigyan tayo ng coins na 293.88 na USDT. Confirm. Okay. Your bank transfer is being processed. Ayan. You have sent, ayan, nakareceive na tayo. You have sent 15,000 of GCash on. Okay. Ayun, nabawasan yung i-click mo na to. After mo na i-send, na confirm sa GCash na na-send mo na yung 15K o yung pera. Okay? Ang gagawin mo na, transferred. Confirm. Transferred next, tapos i-confirm mo. Okay? Ayun. Ngayon, antayin mo lang konti. Nag-a-ask siya ng screenshot. Sige, sendan ko siya ng screenshot. Punta ako ngayon sa email ko kasi na-send din yung resibo. Okay? Gmail, Gcash. Inash niya lang to kasi nga maraming order ng 15K. So, naninigurado lang siya. So, entiling natin siya. Okay, yan o. So, order completed. Transfer to spot. Set is now in
P2P account. So, pag pupunta ka sa P2P, pwede mo lang i-diretso, i-transfer mo lang sa spot wallet mo. So, ibig sabihin, pupunta niya dito agad. So, once na-receive mo yung ganito na nag-send na siya, na-send na niya, yung 293 na coin, transfer mo lang siya. Transfer mo siya, mapupunta siya sa... So, eto na yung binili natin sa P2P. Eto na. Ngayon, ang gagawin natin dito, i-transfer natin siya sa spot wallet. So, i-click mo lang yung transfer para may dagdag dun sa binili natin. Transfer to spot wallet. Max mo na. Okay. Yan, max mo. Ibig sabihin, lahat na i-transfer mo na dun sa spot wallet. Parang ganun. Pag-confirm mo. So, once nakita mo, na-confirm mo na, punta ka dun sa spot wallet mo. Makikita mo dyan na, ayan, nadagdagan na. So, kanina, mili tayo dun sa debit card ng 393. Ngayon, nadagdagan ngayon na sa 687 na yung USDT natin. So, ngayon, meron na tayong coins na available. Oh. So, ang dahilan bakit ang USDT ang parang ang hinold ko, ang binili ko. Kasi, pwede kong pabayaan muna dyan. Kasi yung value niya, hindi masyadong tataas, hindi masyadong bababa. Yung parang nakadepende lang sa dollar. So, pag nagstay to dito, tapos inaantay ko lang na bumaba ang Bitcoin o kahit ano yung gustong bilhin. Katulad nito, pag gusto kong bumili ng Cardano, tapos masyado na mataas, nasa 1.26 na. So, pwede ko siyang antayin. Baka next week, bababa yan. So, once na bumaba next week, ang gagawin ko na, i-convert ko yung eto, hindi nagbago yung price, i-convert ko into Cardano. So, mas marami akong makukuhang coins compare kung bibilhin ko ngayon. Kaya, bumibili ako ng USDT muna. Tapos, ini-store ko dito sa account ko. Katulad nito, ADA. Pero gagawin natin, i-convert natin ngayon para ma-stake natin. Para may pakita ko sa inyo paano ba ang staking. So, ang gagawin natin, i-convert muna natin itong USDT. Convert. Click mo lang yan. Convert natin sa ADA. ADA. Max natin. Pag preview, magkakaroon ako ng coin sa ADA ng 546. Okay, convert. So, na-convert na natin. Sa overview, makikita mo na wala na yung USDT pero ang Cardano o yung ADA, meron na tayo. Ayan o. Ito na ang gagamitin natin sa staking. So, paano natin stake, paano natin ipautang itong coins natin ng Cardano. Ganito yan. Punta ka sa finance. Punta ka sa finance, Binance, earn. Okay? Tapos, punta ka dito sa may scroll down, tapos staking. Ayan. Mamili ka lang dito kung ilang days mo ipapautang yung coins mo sa kanila. Tapos, pag matapos yung days na yun, ibabalik sa'yo yung capital plus yung interest. So, ngayon, punta ka dito sa staking at ipapairam natin ang ating coins for 60 days. At ang estimate na return is 7.79. Okay, so click mo lang itong stake. Yan. Nakalock yan. Ibig sabihin, pag lock staking, for 60 days, hindi mo pwedeng ma-withdraw, hindi mo pwedeng i-trade yung coins kasi nga ipinagamit mo sa iba. Ngayon, magkano ang ipapautang natin? Okay. Ngayon, pag i-click mo yung max, lahat ng available na Cardano coins ko. So, i-click ko, yun yung available. 546. Yan yung available na coins ko na Cardano. Papautang ko for 60 days. Okay? Ngayon, dapat mong i-click to. For 60 days, papautang ko yan. Gamitin nyo yan. After 60 days, ibabalik yung capital mo plus yung interest. Okay? So, i-confirm ko lang siya. Confirm. Subscription success, sabi dito sa taas, nabasa nyo. Ayan. So, pagbalik ko dito sa wallet, check mo pagbalik ko dito sa wallet, wala na yung coins. I-check natin kung anong status. Okay. So, punta ka dito sa earn, dito, banda. Sa side naman. Makikita mo dito yung mga napahiram mo. So, di ba nag-stake tayo dito, banda sa lock staking? Di ba nagpahiram tayo ng pera dito sa my lock staking banda? So, pag-click mo yan, tapos, hindi sa flexible kundi sa lock. Click mo yan. Ayan. So, dati nang meron akong pinahiram sa kanila na 392 na Cardano. 60 days din. Ngayon, eto na yung bagong pinahiram natin sa kanila. So, ganun lang po.
Salamat sa panonood, at kung gusto mo talagang matuto at malaman kung ano ang cryptocurrency, blockchain, meron po tayong tinatawag na Binance Academy. Pwede mong pag-aralan ng cryptocurrency, blockchain sa Binance Academy. At kung gusto mong magsimula at mag-start mag-aral, free po yan. Ang gagawin mo lang, mag-sign up ka. Maraming salamat ulit. Ako si Trogi. See you next week.